Yan, record na to sa daddy mo eh. Ha? Hindi ko naman ginagamit ang camera ni daddy eh. Ayun na yun. Tubot na dahil, tara. Oo. Kami sila daddy. Nakita ko na. Ay, sinukas. Asa sila? Tara mo na ito isa. Si Jonas at saka kuya mo. Ayun na, nasa dulo. Huling-huling dilaw. Teka lang, hawakan mo. Ay pala sila dyan sa ito. Hey da. Oo nga, ano. Asa yung mga daddy mo? Ayun na yung sila daddy. Unan mo.